Hello! We are now discussing math by your friendly tutor. Pero bago ang lahat, welcome to my channel. And don't forget to subscribe first para maging updated kayo sa mga susunod na academic topics natin. Our topic for today is all about square and square roots. Aalamin natin isa-isa ang karaniwang tanong sa topic na ito gaya ng first, what is square numbers? Second, how to find square roots? And last is how to estimate square roots. So ano ba talaga ang square numbers? Square number, also called a perfect square, a number that is the square of a whole number and can be represented by arranging objects in a square. In short, ito ay ang product o sagot sa number na minultiply mo sa sarili niya. Example ay 9. Ito ay product ng 3 na minultiply sa sarili niya. May kita mo rin ito sa ganitong format. 4 squared is equal to 16. Yung superscript na 2 ay tinatawag na squared at ang 16 naman ay ang perfect square o square numbers. Magbigay tayo ng mga halimbawa. 1 squared is equal to 1. Paano nangyari yan? Ang 1, kapag minultiply mo sa sarili nito, or 1 times 1, ay equal to 1. Ang sunod ay 2 squared is equal to 4. Pareho ng naunang example, ang 2 kapag minultiply mo sa sarili niya is equal to 4. Okay, so ulitin natin ang process sa sumunod na mga examples. 3 squared is equal to 9 dahil 3 times 3 is equal to 9. 4 squared is equal to 16 dahil 4 times 4 is equal to 16. Ngayon ay naintindihan na natin ang ibig sabihin ng square number at paano ito nakukuha. Try naman natin i-test ang ating natutuhan. Identify the following numbers as perfect squares or not. Alamin lang natin kung ang mga sumusunod na given numbers ay matatawag nating perfect squares o hindi. Problem number 1 is 16, and then problem number 2 is 15. Dali, at sagutan na natin. Problem number 1, ang 16 ba ay perfect square o hindi? May naiisip ba kayong number na pwedeng i-multiply sa sarili niya na ang sagot ay 16? Sige, pause nyo muna at isipin nyo kung anong number na yon. Kung ang sagot nyo ay 4, tama ito. Paano natin nasabi yan? 4 squared o 4 times 4 is equal to 16. Kaya ang 16 ba ay masasabing perfect square? Oo, ang 16 ay perfect square. Kaya tama kayo. Tingnan naman natin ang problem number 2. Ang tanong, ang 15 ba ay perfect square o hindi? May naiisip ba kayong number na pwedeng i-multiply sa sarili niya na ang sagot ay 15? Kung meron, anong number to? Kung wala naman, ano yung pwedeng i-multiply ng mga numbers para maging 15 ang sagot? I-pause niyo muna saglit at pag-isipan ng sagot. Kung titingnan natin, merong dalawang number na ang multiple ay 15. Ito ay ang 3 at 5. Pwede man nating i-multiply ang 3 sa sarili niya at ang sagot ay 15? Hindi. Ang sagot kasi ng 3 times 3 ay 9. Paano naman yung 5? Pwede ba nating i-multiply ang 5 sa sarili niya at ang sagot ay 15? Hindi pa rin. Dahil 5 times 5 is equal to 25. Kaya ano ang need i-multiply para maging 15? Ito ay ang 5 at 3. Since 5 times 3 is equal to 15. Kaya ang 15 ba ay masasabing perfect square? Tama kayo, hindi siya matatawag na perfect square kasi hindi naman niya pwede i-multiply yung mga numbers sa sarili niya. Kailangan ng dalawang number para lumabas ay 15. Dahil naging malinaw na ang unang topic, dito na tayo sa susunod. How to find square roots o paano naman natin malalaman ang square root ng isang number. Square root is a number which when multiplied by itself results in another number. Ano kayang ibig sabihin nito? Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ang square root. Square root is a number which produces a specified quantity when multiplied by itself. Para mas maintindihan natin to, magbigay muna tayo ng halimbawa. Heto na ang example. Ano ang square root ng 25? Isipin natin kung anong number ang pwede natin i-multiply sa sarili niya
at ang magiging sagot ay 25. I-pause niyo muna at isipin kung ano ang sagot. Naisip niyo na ba? Kung 5 ang sagot niyo, tama yun. Paano? Dahil 5 times 5 is equal to 25. Kaya ang square root ng 25 ay 5. Pareho lang siya ng pagkuha ng perfect square. Pero ang square root ay pwedeng gamitan ng iba pang strategy na mas madadalian kayo. Ano pang strategy ang pwede natin gawin at maging madali sa atin na ma-determine ang square root ng isang given problem? Pwede tayong gumamit ng perfect square na nabanggit kanina, at yung isa naman ay maghahanap tayo ng numbers na may multiple ng given number. Mula sa mataas na number, pababa ito ng pababa hanggang sa mahanap na natin ang square root ng given number. Tara na, subukan natin. Ano ang square root ng 36? Sa example natin ngayon, hahanap tayo ng numbers na pwedeng i-multiply para ang maging sagot ay 36. Ano yung dalawang number ang pwedeng i-multiply para maging 36 ang sagot? Mag-start tayo sa mababang number katulad ng 4. May naiisip ka bang pwedeng i-multiply sa 4 para maging sagot ay 36? I-pause nyo muna sa saglit at isipin ang sagot. Kung ang naisip nyo ay 9, tama kayo. 4 times 9 is equal to 36. Pero, ang 4 at 9 ay kailangan pang hanapan ng square root para tayong magdadissect mula sa malaki, paliit ng paliit yung magiging value ng number natin. Unahin natin yung 4. Iisip niyo ba ang perfect square ng 4? I-pause nyo ulit at isipin ang sagot. Kung 2 ang sagot nyo, tama yun. Dahil 2 times 2 is equal to 4. Paano naman yung 9? I-pause nyo ulit at sabihin ang sagot. Kung 3 naman, tama ulit kayo. Dahil 3 times 3 is equal to 9. Ngayong nakuha na natin ang square roots ng dalawang ito, saka natin sila i-multiply. Kaya 2 times 3 is equal to 6. Kaya ang square root ng 36 ay 6. Kung masyado itong mahaba sa inyo, pwede niyong gamitin ng perfect square as shortcut. Pero kung mas nadadalian naman kayo sa parang ito, pwede nyo rin itong gamitin. Kailangan mo lang na mahabang pasensya. Naiintindihan niyo na ba? Subukin natin ulit ang ating natutuhan. Find the square root of 256. Naisip niyo ba kung ano yung dalawang number ang pwedeng i-multiply para maging 256 ang sagot? Mag-start ulit tayo sa mababang number na 4. May naiisip ka bang pwedeng i-multiply sa 4 para maging sagot ay 256? I-pause niyo muna sa git at isipin ang sagot. Kung ang naisip niyo ay 64, tama kayo. 4 times 64 is equal to 256. Ngayon, hanapan naman natin ang square root ng 4 at ang 64. Gaya ng alam na natin, ang square root ng 4 ay 2. Paano naman ang 64? Pakipause saglit at isipin ang sagot. Naisip mo na ba? Tama ka kung 8 ang sagot mo. Dahil 8 times 8 is equal to 64. Kaya i-multiply natin ang 2 at 8. 8 times 2 is equal to 16. Kaya ang square root ng 256 ay 16. Nakuha mo na ba? Kung nahihirapan ka pa rin, pwede mong ulitin ang video para makuha mong paraan ng pag-solve. Maging matyaga at sigurado makukuha mo rin yung sagot. Dahil naintindihan na natin kung paano makakuha ang square roots, paano naman kapag wala itong perfect square? Katulad yun ng sabi, it is easy to work out the square root of a perfect square, but it is really hard to work out other square roots. So, paano na? Dito ngayon pumapasok ang estimating square roots. Kapag nagsasagot ng square roots, lagi mong tatandaan ang mga to. Una, not all numbers are perfect squares. Pangalawa, not every number has an integer for a square root. At ang pangatlo, we have to estimate square roots for numbers between perfect squares. Gagamit ulit tayo ng another method na tinatawag na estimating square roots to calculate the square root. Magbigay tayo ng example. What is the square root of 27? Isa-isahin natin ang process ng pagsagot. Una,
Isipin mo ang mga malalapit na number na may perfect square sa given problem. Sa given na 27, ano yung naiisip mo na mga kalapit na number niya na may perfect square? Tignan natin ang chart. Based sa chart, nasa gitna ito ng 25 at 36 na may perfect square na 5 at 6. So, alam mo na ngayon na nasa pagitan ng 5 at 6 ang sagot. Gagamit tayo ng decimals para mahanap ang sagot. Pwede mong isa-isahin ang bawat decimal para mahanap ang sagot. Halimbawa, pag-umpisa ka na mag-multiply sa 5.1, then sa 5.2, and so on, hanggang sa makuha mo ang pinakamalapit na sagot hanggang 6. Ngayon ay subukan mong isolve ito. Nakita mo na ba ang sagot? Sige, alamin natin. 5.1 square is equal to 26.01. 5.2 square is equal to 27.04. 5.3 square is equal to 28.09. Nakita mo ba kung saan pinakamalapit na sagot ang 27? Malinaw na ito ay nasa sagot ng 5.2 na 27.04. Kaya ang sagot sa tanong na what is the square root of 27 is 5.2. Madali lang, di ba? Kung nalilito ka, pwede mong ulit-ulitin itong video at sigurado akong makukuha mo rin ang sagot. Bilang paalala, sa pagkuha ng sagot, dapat ang pinakamalapit na value ang kukunin yung sagot. May kita nyo sa example, ang sagot sa square root of 5 ay 2.2, hindi ang 2.3, kahit na ang full number nito ay 5. Kung papansinin natin, kapag ni-round off natin ang 4.84 sa nearest tens ay 4.9. At ang 5.29 naman ay 5.3 ang sagot. Kaya, ano ang mas malapit na value sa 5? 4.9 o 5.3? Kung gagamit tayo ng line graph, may kita agad natin kung ano ang mas malapit sa 5. Ito ay ang 4.9. Kaya dahil dyan, ang sagot natin sa square root of 5 ay 2.2. Sana ay nag-enjoy kayo sa topic natin for today. Kung may question kayo sa topic natin or may any suggestion kayo na topic para sa susunod na video, feel free to comment down below and I will try to answer all of your inquiries. Thank you, and don't forget to subscribe and click the notification bell para always updated kayo sa susunod nating mga topic. Sa susunod nating pakikita, from your friendly tutor.